Ayan. So, dito sa Big Rock. Old Rock pala, sorry. Big Rock. Santa Maria. Old Rock. Ayan. So, ito yung mga rooms. Check natin yung beach. So, ayan. Yung mga available rooms nila. Ang dami. Ayan, hanggang dun. Ito na yung beach. Yan sa Ravens. Ako muna. May mushroom tent pa. Ang tawag nila doon. Ayan, may bar din doon, no? Stage. Yung dagat. Event nila, company outing.